Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Mga manggugulo habang may lockdown, hindi daw babarilin ng Philippine National Police. VP Leni, pinaimbestigahan ng PACC sa COVID-19 response. OVP may free shuttle, dorm, PPE sa mga frontliners. Katawa-tawa at wala sa hulog ang statement naman daw ng PACC ayon sa tagapagsalita ng OVP. Gobyerno pinag-utos ang mandatory pagsuot ng face mask sa lahat ng lugar na nasa ECQ. ATF gagawing 12 oras na ang operasyon ng mga palengke at supermarket. Senador Bongo humirit ng one-time bayanihan grant sa mga LGUs para sa COVID-19 response. DILG, pinayagan na ang mga LGUs na gamitin ang sa COVID-19 response ang 20% ng Development Fund. 400,000 OFW yung uuwi sa bansa dapat isailalim sa mandatory test. Second wave ng infection dapat paghandaan. Mambabatas hiniling na manatiling bukas ang Philippine stock market para matiyak ang market liquidity. At NWRB tiniyak na may sapat daw na supply ng tubig ang Angat Dam. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Dapat bang imbestigahan po ng PACC si VP Robredo dahil sa tila daw pakikipagsabayan niya sa gobyerno sa pagtulong sa mga tao? Ulitin natin ang ating survey question. Dapat bang imbestigahan po ng PACC si VP Robredo dahil sa tila daw pakikipagsabayan o pakikipagkompetensya sa gobyerno sa pagtulong po sa mga tao? Good afternoon, ladies and gentlemen. Yes, ako po si Errol Dakame. Welcome po sa ating pandaigdigang broadcast ng programang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At ito po isabayang mapapanood po sa Pinoy Extreme Channel Television. Tulad po ng sinasabi natin, ang Pinoy Extreme Channel TV ay nasa Signal Cable Channel 106, kay Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84 at sa iba't iba pang mga cable companies sa buong bansa. In short, mga suki, ang Leader News Philippines Kamaong Asero program or show is being shown worldwide and nationwide. Ang ating telepono at hotline sa studio po ay 0995-148-3605. Ang ating co-pilot this afternoon, tulad po ng dati, Broadcast Officer Earl Nico Dakame. Yan po ay sapatnubay pa rin po ng ating Creative Director Mark Anthony Reynoso. In Operations Head Engineer Oliver Licop. Dapat bang imbestigahan po ng PACC si VP Robredo dahil sa tila pakikipagsabayan daw niya sa gobyerno sa pagtulong po sa mga tao? Ano po ang dating po sa inyo, mga suki? Hello po sa mga nasa Metro Manila, sa lahat pong mga nasa lugar na naka-lockdown. Naka-lockdown na dati, hindi po matanggap na lockdown kundi quarantine lang. Ultimately, lockdown. Papasok pa lamang po tayo sa pangatlong linggo po ng lockdown. Kaya pa ba ng mga Pilipino? Dumating na ba ang ayuda?
May nakarating na ba sa inyo? Nagparamdam na ba sa inyo ang magigiting at mga gwapo, magagandang mayor, gobernador, kapitan? Na ang gagaling kapag ka-eleksyon. Kumusta po kayo sa inyo po mga lugar? Meantime mga suki, narito po muna sa mga hindi po nakapanood ng latest presidential statement po ni Pangulong Duterte patungkol po sa COVID-19 na pandemic, mga kaibigan. Panoorin po muna natin ang pahayag ng ating Pangulong Duterte. Na lahat magkaroon equally. Equally is equally. Pera pati pagkain. Ano yung parte ko, parte mo yan. Pero maghintay kayo. Huwag ninyong gamitin ang puwersa. I'm addressing the left na yung pangbabastos ninyong slamming about the distribution. Remember, kayong mga left, you are not the government. Naintindihan ninyo yan? Hindi kayo nasa gobyerno and you cannot be a part of what we are planning to do for the nation. Intindihin ninyo yan. Kaya huwag kayong maggawa ng kalukuhan at mag-riot-riot dyan because I will order you detained at bibitawan ko kayo pagkatapos na wala na itong COVID. Huwag ninyong subukan ang Pilipino. Do not try to test it. Alam mo, we are ready for you. Gulo o barilan o patayan, I will not hesitate my soldiers to shoot you. I will not hesitate to order the police to arrest and detain you. Ngayon, pag kayo ang na-detain, bahala kayo sa pagkain ninyo. Kasi ibigay ko doon sa mga luko-luko kagaya ninyo panggulo, ibigay ko na lang yun sa mga matino pati nangangailangan. Huwag ninyo akong takutin ng gulo-gulo. Kasi kung gusto talaga ninyo ng gulo, guguluhin natin ang bayan natin. Total, wala pa naman pagkain. Kung gusto ninyo ng barilan, di sige. Gusto ninyo ng pukpukan, sige. I will not hesitate. My orders are sa police pati military, pati mga barangay, na pagka ginulo at nagkaroon ng okasyon na lumaban at ang buhay ninyo ay nalagay sa alanganin, shoot them dead. Tindahan niyo, patay. Kaysa maggulo kayo dyan, di ilibing ko na kayo. Ayun, libing akin yan. Huwag ninyo subukan ang gobyerno kasi itong gobyerno na ito hindi inutil. Ngayon, tinanggal ko sa politiko kasi maraming reklamo. Tinanggal ko sa politiko yung distribution ng pera pati ang bigas na pagkain. Binigay ko kay Secretary Bautista lahat na yan kasi itong DSWD may sariling distribution network na yan. Yung pangtawid. So mayroon, idagdag na lang nila doon sa matatanggap, doon sa recipient ng pantawid. Idagdag mo na lang ang pera na yan doon sa kanila kasi kanila yan. Yung pera na yan, inyo yan. Kaya lang, hindi ko man maibabigay lahat unevenly. Kaya kami na sa gobyerno ang
distribute pati to determine how much. I mean, do not entertain doubts about dishonesty and corruption. Hindi panahon na yan ngayon. Not this time, ako mismo nagsasabi. Kasi yung iba, nagdi-distribute, kinakating. Instead of 7, gawain yung 5 doon sa itaas sa repacking. Kaya ngayon, DSWD na. At yung pera, DSWD, pati si Secretary Galvez. Naintindihan ninyo yan? Wala na kayong pakialam. Tinanggal ko na ang politiko. Puro na ito sa gobyerno. Mga military ito pero retired civilian na yan. Yung mga goods, bigas, kung ano pang iba ibigay ng gobyerno, bilisan ninyo at pagkain yan. At meron tayo, sabi ko, mayroon tayong ginawang mga hakbang na to sustain us, but only if there is order in the society. Kasi pag maggulo, walang order, walang distribution na mangyari kasi inaagaw, inaambos. Kaya mapipilitan ako na sabihin, wag ninyong gawin yan kasi I will not hesitate to order to shoot you. Yun namang mga repacking. Well, anyway, it's DSWD. But everybody else connected with the exercise of preparing the food and money, huwag ninyong kaltasan, huwag ninyong kunan. I will not, hindi ko kayo, uhulihin ko kayo, and I will detain you. Makalabas lang kayo pagkatapos ng COVID kung dadating. Kung may walang magdating na pangkontra ng COVID, then hanggang matapos itong mundong ito, diyan ka sa kulungan. Yan ang gusto mo, nag-warning na ako, gagawain mo pa rin, edi gusto mo. Hiningi mo yan eh. Hiningi mo yan. Ang pera dadating, ang pagkain dadating, wag lang kayong magulo para smooth. Sa Bisaya pa hapsay, ayaw o hadloka ang gobyerno. Do not intimidate government. Do not challenge government. Matatalo kayo, sigurado. Magtiis na lang siguro kayo ng delayed delivery, pero dadating yan at hindi ka magugutom. Hindi ka mamatay sa gutom. Ito namang isa, itong mga trabahante, mga doktor, mga nurse, health workers, attendants and all, hindi makauwi ng bahay, tinatapunan ninyo ng kung anong mga chemicals na nakakasira ang katawan. Mas una silang mamatay kayong sa pasyente doon sa COVID. Yung mga tao na gumagawa ng ganon, I am ordering the police to go around. Huwag kayong mag-standby dyan sa istasyon. Maglakad kayo, tandem, at maghanap kayo ng mga taong bastos. At kung mahuli mo, kung ano yung binubuhos niya doon sa health worker o sa doktor, ibuhos mo rin sa kanya para tabla. Bakit? Ikaw lang ba ang marunong? Tikman mo rin yung ginagawa mo and see if it would make you happy.
Ulitin ko, do not. Yung mga doktor, putang ina, pagpunta mo doon sa ospital, yun yung doktor na binuhusan mo, yun ang gagamot sa iyo sa loob ng ospital. Yung mga frontliners, huwag kayong mag-alala. I will support and defend you. Ulitin ko, ngayon, DSWD na, kasi sanay na sila sa distribution ng pera, pati bigas. Secretary Galvez will help in the distribution of the money, or he can handle the distribution of the money while leaving Secretary Bautista to attend to other matters. Yan ang warning ko sa inyo. Ha? Yung distribution, wag ninyong i-delay. Wag ninyong, sabi ko, meron na akong pinakulong kung makinig kayo sa radyo. At yung sa TV, baka magkamali ako. Baka lang magkamali ako. This is the caveat. Baka magkamali ako. May nakita akong traffic enforcer na lumapit siya doon sa tricycle na puno ng goodies at pinilit niyang kinuha yung isang balot at lumakad siya. I don't know if it was a joke or if it was really intended for him, inuna lang niya. Pero kung pinilit niyang kinuha, ala nakaw, nakita ko sa ABS-CBN na na-retrieve ko yung footage. Ipakulong ko siya. Kasali rin siya doon sa ano. So, kayong mga kadamay, wala nang awa-awa. Diyan na kayo. Ang nahuli, wala. I will not tolerate yung sabihin mo na bitawan, mga politiko bitawan. Do not play hero at this time because you would abet, or is it that word, to encourage people to violate the law. Now is the time to set an example to everybody. Hindi kasi ako sanay ng takot-takutin. Not me. So, let this be a warning to all. Follow government at this time because it is really critical that we have order. And do not harm the health workers, the doctors and everything because that is a serious crime. Sabi ko sa polis, siguro, bawal man yan, pero ako na ang sasagot. Ibuhos mo uli doon sa nagbuhos sa mga doktor pati nurse. O kung kaya mo, ipainom mo lahat para matapos na ang problema natin. Maraming salamat po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaibigan, yan po ang galit na statement ng Pangulong Duterte doon po sa mga nagdi-discriminate sa mga frontliners natin. There was an incident kasi na yung isang health worker papauwi sa kanilang lugar, biglang sinabuyan po ng disinfectant. Hindi ko alam kung anong chemical po yun, pero isinaboy talaga sa mukha yata at sa buong katawan. And that endangers the life of the health worker. Meron pa nga po, di ba, binalita ko rito sa programa natin na yung health worker working in a hospital na tumutulong ngayon sa krisis ngayon. Bay, akalain mo, hindi po siya pinauwi doon sa inuupahan niyang bahay. Ganong mga diskriminasyon ang talagang nakadudurog po ng puso. No? At nakarating po yan sa presidente. Now mga kaibigan, isa ho sa
malaking isyong binabantayan ng taong bayan kung kailan daw makukuha nga ng tao yung pangako nga po ng gobyerno na tulong pinansyal na tinawag pong Social Amelioration Fund na ipagkakaloob po sa taong bayan bilang tulong sa lahat pong naapektuhan ng lockdown, sa lahat pong hindi nakapagtrabaho ng matino, sa lahat pong tumigil ng hanap buhay. Na originally mga kaibigan ay idadaan po sana sa mga mayor, sa mga governor, but all of a sudden, binago po ang plano ng Pangulong Duterte. So, nakita naman po ninyo sa statement ngayon na hindi na po sa mga politiko dadaan ang magdi-distribute po at ang mag-i-implement ng social amelioration distribution ay ang DSWD. Kaya mga kaibigan, pinuntahan po natin ang regional office po ng DSWD sa Cordillera Region. Kinausap po natin ang regional director kung paano ang implementasyon. Antabayanan po ninyo ang ating panayam kay OIC Regional Director Leo Quintila para po sa kaalaman ng lahat. No? Kasi after all, ang procedure na ito ay magiging parehas din sa ibang mga rehiyon. So standby po kayo para maintindihan po ninyo paano makapag-avail, sino makatatanggap ng pera na tulong po ng gobyerno. When we return, after some reminders. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.